Welcome po sa Pinoy Construction YouTube channel. Minsan pa ay meron tayong isang mabuting pagkakataon. Isang magandang karanasan ang makapagtrabaho sa construction. Kaya naman naisip ko na mag-share sa inyo ng kaunting kaalaman. At ang ating construction topic question ay: paano mag-estimate ng panambak sa construction ng isang bahay? Ang ating paksa na pag-aaralan sa videong ito ay isa sa mga mahahalagang stages ng construction work. Malaki o maliit man ang uri ng project. At ito ang earthworks. Ang earthworks ay ang paggamit at pag-process ng earth materials tulad ng lupa at bato sa field of engineering and construction. Sa karaniwang kalakaran, ito ay classified into two main categories. Una ay ang excavation o paghuhukay. At ang ikalawa ay ang embankment or backfilling o yung tinatawag na pagtatambak sa Tagalog. Bago natin umpisahan ang pag-i-estimate, merong ilang mahahalagang kaalaman na nais ko munang talakayin sa inyo. Sa earthworks, merong tatlong volumetric states ang earth materials. Ito ay ang bank state, loose state, at compacted state. Ang volume ng earth material, lupa man or bato na nasa undisturbed condition at original place ay sinasabing nasa bank state. Kapag ito ay na-disturb sa pamamagitan ng excavation, ang volumetric state ay magbabago. Ang disturbed earth materials ay magkakaroon ng paglaki sa volume o pag-alsa dahil sa addition of air voids. Ang tawag dito ay swelling. The term swelling in soil refers to the expansion of undisturbed earth materials as a result of excavation. In this regard, voids in the soil increases and therefore, the volume increases. These disturbed earth materials are said to be in a loose state. This expansion is expressed in terms of percentage of the original undisturbed volume. Ang loose earth materials na nahukay ay ginagamit bilang fill materials. At sa paggamit, ang mga ito ay sinisiksik or kinokompat. Dahil sa compaction, ang loose materials ay magbabago at magkakaroon ng pagliit sa volume. Ang pagliit ng volume nito ay tinatawag na shrinkage. The term shrinkage in soil refers to the reduction in volume of loose earth when used and placed as fill materials due to compaction. Unlike in swelling, voids in the soil decreases and therefore, the volume decreases. These fill materials are said to be in a compacted state.
This reduction is expressed in terms of percentage of the original undisturbed volume. In general construction practice, kinakailangang mag-perform ng soil testing para matukoy ang actual swelling at shrinkage values. Subalit sa construction ng residential projects, hindi ito normally na ginagawa dahil maliit lang naman ang scope of work. Ganun pa man, may ibang paraan upang ang informasyong ito ay matukoy. At sa pamamagitan ng table na to, makapagpapatuloy tayo sa pag-i-estimate. Ito ay naglalaman ng swell at shrinkage values for commonly used earth materials sa construction. Sa kabutihang palad, ito ang gagamitin natin sa estimate procedure. Ito ay enough na para magbigay ng satisfactory result. Para mas lalong maintindihan ang mga concepts na to, i-apply natin ito sa isang example. I-consider natin ang bungalow house na ito. Sa pag-i-estimate na kagaya nito, kakailanganin natin ang approved plan ng project. Partikular na ang floor plan, elevation plan, foundation plan, structural drawing details ng footing, drawing details ng septic tank or vault, at iba pa. Una sa lahat, dapat na matukoy kung kailangan ba ng panambak sa bahay na to. Paano ito malalaman? Tingnan at i-analyze ang plano, specifically ang elevation plan. Makikita na ang main finish floor line ng bahay ay elevated ng 0.8 meter mula sa natural grade line or existing na level ng lupa. Sa makatuwid, upang maitaas sa ganitong level ang finish floor line ng bahay, ay kakailanganin natin ang panambak. Narito po ang pinaka-overview ng ating estimate procedure. Ang excavation na involved sa construction ng pundasyon at septic tank ay magdi-displace ng nahukay na lupa. Ang lupang ito kapag naipon ay may kalakihan ang volume. Ito ay maaaring idagdag sa panambak or backfilling materials upang i-elevate ang floor level ng bahay. Sa ganitong paraan, mababawasan ang volume ng panambak na kailangang bilhin. Sa maikling salita, nire-recycle natin ang nahukay na lupa. Ito ay isang paraan upang tayo ay makatipid-tipid. Umpisahan nating kwentahin ang volume ng displaced soil sa pundasyon ng bahay. Ang volume ng displaced soil sa column at column footing ay ang mismong concrete volume ng footing plus a portion of column. Ano ang volume ng column footing? Tingnan natin sa detailed drawings. Ang footing area ay may sukat na 0.7 meter by 0.7 meter times 0.3 meter. Bakit 0.3 meter? Ang thickness ng ating column footing ay 0.25 meter. Pero bakit ang ginamit natin sa computation ay 0.3 meter?
dahil idinagdag natin ang thickness ng granular bedding na 50 mm or 0.05 meter. Ang volume ng granular bedding ay magdi-displace din ng lupa. Plus portion of column, 0.15 meter by 0.25 meter, which is the cross-sectional dimension ng column. Times 0.4 meter na siyang portion ng column height na magdi-displace ng lupa. Equals 0.162 cubic meter times 8 dahil meron tayong 8 units ng column at column footing. Ang displaced volume ng lahat ng column at column footing ay 1.3 cubic meters. Isunod nating i-compute ang volume displaced ng wall and wall footing ng main house structure. Almost similar ito sa pagkwenta ng volume displaced by column and column footing. Alamin natin ang volume ng wall footing. Which is equal to 0.4 meter na width ng wall footing times 0.3 meter na combined thickness ng concrete footing structure at granular bedding. Ito ay kagaya ng ginawa natin sa column at column footing. Times 25.48 meters na total length ng wall footing. Gamit ang foundation layout plan, pagsamasamahin ang lahat na length nito. Excluding ang wall footing na to. Base sa drawing details, ito ay i-construct at 0.5 meter below the main finished floor line. Ibig sabihin, ito ay itatayo sa backfill or tambak ng lupa ng bahay. Hindi ito ihuhukay sa natural grade line, gaya ng main wall footing. Balikan natin ang computation. Ang estimated total length ng wall footing ng main house structure ay 25.48 meters. Plus portion ng wall na nakabaon na magdi-displace ng volume ng lupa. 0.1 meter, which is the thickness of CHB wall, times 0.4 meter na depth ng wall below natural grade line, or height ng dalawang patong na hollow blocks. Times the estimated total length ng CHB wall. Ang pagkuha ng length ng CHB wall ay from column to column. Kapag pinagsama-sama ang lahat ng ito, ang makukuhang estimated length ay 29.75 meters. Ang volume displaced by wall and wall footing ng main house structure ay 4.25 cubic meters.
Ang susunod nating kukwentahin ay ang volume displaced by wall and wall footing sa porch area ng bahay. Tingnan kung saan ito sa plano. Ang approach ng computation ay very similar sa wall and wall footing ng main house structure. Ang volume displaced by wall and wall footing sa porch area ay 0.54 cubic meters. Ang huli nating kukwentahin ay ang volume displaced by the septic tank or vault o poso negro. Tingnan sa plano kung ano ang dimension nito. Ito ay may width na 1.2 meters times length na 2.3 meters times depth na 1.75 meters. Paano naging 1.75 meters ang depth? Ito ay nakuha ng itotal ang thickness ng tank cover plus height of CHB wall plus thickness ng foundation slab plus 50 mm na thickness ng granular bedding. Ang total ay 1.75 meters. Ang displaced volume ng septic tank ay 4.83 cubic meters. I-sum up ang lahat ng displaced volume. Ito ay equal to 10.92 cubic meters. Ang volume na to ay nasa bank state. Take note po ninyo yan. Gaya ng nabanggit, kapag ito ay in-excavate na, magbabago ang volumetric state nito from bank state to loose state dahil sa increase of air voids. Sa makatuwid, magkakaroon ng increase sa volume ng ating lupa. In other words, kailangang i-convert ang bank volume to loose volume. Loose volume is equal to bank volume plus bank volume times percent swell. Rewriting the equation, we have loose volume is equal to bank volume times the quantity 1 plus percent swell. Bakit 15% ang kinonsider na percent swell? Alamin natin kung bakit batay sa table na to. Ang uri ng lupa na karaniwang nahuhukay sa construction ng pundasyon ng bahay ay loam. Kaya kung titingnan sa table na to, ang loam material ay may range from 15 to 25% swell value. Ang dapat na i-consider natin sa computation ng excavated loose material ay ang minimum range value na 15% instead of the maximum value na 25%. Ang gusto kasi nating gawin ay mapaliit ang volume ng displaced soil para mas mapalaki natin ang net volume. Ang paraang ito ay isang conservative approach sa pag-i-estimate. Our loose volume is equal to 12.56 cubic meters. Nilalagyan natin ng capital L to denote na ito ay loose volume. I-refresh natin ang overview ng estimate procedure
to check if nasa right track tayo ng computation. Tapos na nating kwentahin ang displaced volume. Ngayon ay kailangan naman nating kwentahin ang required volume ng backfill. Mag-umpisa tayo sa main house. Ang volume required to fill the whole area of the main house is equal to the floor area times the height of fill. Pero bago yan, kwentahin muna natin ang floor area ng main house. This can be achieved by dividing the whole area into regular shapes and then add it all together. Tingnan ang floor plan para sa mga measurements. Ang estimated floor area ng main house structure ay 40.74 square meters. Going back to our volume calculation, kailangang ma-determine natin ang height of fill. Ang height of fill ay 0.8 meter minus 0.5 meter minus 0.5 meter. Alamin natin kung paano ito nakuha. Base sa elevation plan, ang design finish elevation ng main floor ng bahay ay nakaangat ng 0.8 meter from the natural grade line. Gamit ang detailed drawings, ima-minus natin ang parehong thickness ng concrete slab at granular bedding na 50 mm sa 0.8 meter. Sa computation ito, ina-assume na natin na ang floor level ng bathroom ay on the same level sa main floor. Pero sa plano at sa actual construction, ito ay nakababa ng 50 mm from the main finished floor level. Ang sobrang volume na ito ay kinoconsider na natin na allowance. Ang ating estimated volume of backfill ng main house structure ay 28.52 cubic meters. Isunod nating i-compute ang volume ng backfill na required sa porch area. Ito ay separate na kukwentahin natin dahil iba ang level ng finish floor line nito. Ang approach ay similar sa pagkukompute natin ng volume ng main floor area. Ang volume na kailangan dito ay 3.64 cubic meters. Ating itotal ang volume. Ang required volume ng backfill ay 32.16 cubic meters. Dahil ito ay backfill, ang volume na ito ay nasa compacted state. Merong isang napakahalagang rule sa pag-i-estimate ng earthworks na gusto ko pong matandaan ninyo. Soil of different volumetric state cannot be added or subtracted. Kaya mali po ang magiging estimate natin kung kukwentahin agad natin ang net volume. Magkaiba kasi ang volumetric states ng dalawang ito.
Ang solution ay i-convert sa parehong volumetric state. Kaya, i-convert natin ang required volume of backfill na nasa compacted state into loose state. Bakit po ito i-convert? Dahil sa pagpapahakot o pagbili ng backfilling materials, maging lupa, buhangin, graba, o batuman, ito ay laging nasa loose volume state. Ito po ay isang general construction practice. Paki-take note po ninyo yan. Umpisahan natin ang pagko-convert. Compacted volume is equal to bank volume times percent shrinkage. From this equation, mapapansin ninyo na walang direct conversion from compacted to loose state. Dahil ang value ng percent shrinkage sa ating table ay base sa original undisturbed volume or bank volume ng material. Binanggit din natin ito kanina. From this equation, ang kailangan natin ay ang bank volume dahil given ang compacted volume at percent shrinkage from the table. Bakit ang kinonsider natin ay 90% at hindi 100%? Dahil kagaya ng binanggit ko kanina, gusto natin palakihin ang volume as a conservative approach sa ating estimate. Ang ating estimated bank volume ay 35.73 cubic meters. This time, ililabel natin ito ng B to denote bank volume. Ngayon, na-convert na natin ang compacted volume into bank volume. Iko-convert naman natin ito into loose volume na siya talagang objective natin. Again, 25% ang kinonsider natin sa estimate as a conservative approach. This brings us to a loose volume of 44.66 cubic meters. I-denote natin ito with L to label this as a loose volume. Ngayon, pwede na nating makalculate ang net volume. At sa lahat ng estimate procedure, nag-a-add up tayo ng allowance o pasobra. Sa experience ko po ay 10% allowance ay pwede na. Kaya ang net volume ng panambak na kailangan nating bilhin ay 35.31 cubic meters. Loose volume. Naway magamit ninyo ang munting kaalamang ito sa inyong house construction project. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-hit na din ang bell icon